been slain. Triple kill. Gano'n nga ba kalakas ang tri-lane mid? At paano nga ba gawin to? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng dapat mong malaman kapag gusto nyong mag-tri-lane mid. Pero bago tayo magsimula, every weekend meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Okay, let's go! Simulan muna natin sa spell. Lunox ang gamit kong hero sa game na to. Kung mapapansin nyo yung Grak tsaka yung Rafaela namin, pareho silang naka-revitalize. Maganda yung nagawa niyan sa laro na to, pero tingin ko mas maganda kung mag-a-arrival o kaya naman mag-execute yung Grak. Lalo na dahil plano namin mag-try lane mid. Mapapansin nyo rin na yung item build nila, pareho silang naka-roaming item agad, para hindi kami mag-agawan sa XP. Importante yan lalo na try lane kami sa mid. Mas matagal kaming magle-level up kung hindi sila naka-roaming item. Dito, huminto ako para mag-chat na kailangan namin mag-invade. Pero masyadong maaga pinasok ng Grak yung kalaban kaya nakalahati agad yung HP niya. Mas okay sana kung yung unang pasok niya, tinamaan niya agad yung first wave ng minions. Para mas mabilis sana namin na clear wave. Mapapansin nyo rin na ginamit na agad ng Grak yung revitalize niya. Kung hindi sana maaga yung pasok niya, hindi niya sana kailangan gamitin yung revitalize. Ipopost ko muna sa clip na to para maintindihan nyo bakit kailangan namin mag-invade. Una, kung papansinin nyo yung hero namin, Grak, Lunox, tsaka Rafaela. Ang katapat namin, Gusion, Franco, tsaka Kaja. Ibig sabihin, lalamang kami sa teamfight lalo na sa early game. Tandaan nyo, dapat lang kayo mag-invade kung hindi kayo kaya ng kalaban nyo sa early game. Kapag nag-invade din kayo, tandaan nyo, unang priority nyo is kunin lang yung buff. Kapag nakuha nyo na yung buff, dapat back na. Dito, nahook ng Franco yung Rafaela namin. Pero nag-go pa rin sila kahit wala na silang buhay. Kaya napatay ng Grak yung dalawa sa kanila. Mapapansin nyo rin na naka-backup na yung X-Borg. Pero yung Chu namin hindi sumusunod. Malaki ang naging advantage ng teamfight na to sa amin. Nakuha na namin yung buff tapos napatay pa namin yung dalawa sa kanila. Pero kung ako yung nasa posisyon ng kalaban, dahil alam kong lamang yung kalaban sa lineup, hindi ko na dapat kinontes yung buff na yon. Lalo na importanteng mag level 4 agad ang Gusion. So dapat umiwas muna sila sa teamfight hanggang di pa level 4 yung Gusion. Ang possible na ginawa sana nila is kinuha nila yung buff rin namin o kaya yung kabilang buff na lang yung kinuha nila. Pagkatapos namin kunin yung buff namin, didiretso na kami agad sa crab. Hindi ko rin ginamit yung retribution ko sa blue buff kasi kailangan kong gamitin yun sa crab para hindi maagaw ng kalaban. Kung papansinin nyo naman yung Granger dito, kahit na top lane siya, hindi siya dumiretso agad sa top lane nung nag-respawn siya. Ang ginawa niya, dumiretso muna siya sa mid lane kasi nga kinukuha na namin yung farm sa top. Pagkatapos namin kunin yung crab, sunod na kailangan namin gawin is kumuha ulit ng objective. At dahil nag-respawn na yung turtle, kailangan unahan namin silang kunin yon. Pero hindi namin dapat basta lang kunin. Kailangan at least papatay muna namin yung kalaban para hindi nila subukang ma-steal yun. Dito, napatay ng kalaban yung Chu tsaka yung Rafaela namin. Pero dahil kailangan nilang mag-back, kaya tinuloy pa rin namin yung turtle. Kailangan ko lang i-reserve yung retribution ko pang last hit sa turtle. Para kung sakaling dumating sila, hindi nila basta-basta maaagaw. Nung nakita nilang wala nang buhay yung turtle, pumasok na lang sila agad. Kaya napatay pa namin sila. Kung gusto niyo naman matuto kung paano gamitin si Lunox, meron akong ginawang Lunox guide na pwede nyo panuorin. Dito, pawala na yung buff na nakuha ko sa buff namin. Ibig sabihin, nag-respawn na rin yung buff nila. At dahil nagpo-push yung Chu sa bot,
pwede naming abangan yung kalaban dito kasi malamang magde-defend sila pagkatapos kunin yung buff. At dahil tama nga yung hinala namin, napatay agad namin silang dalawa. At kapag napatay nyo yung kalaban, tandaan ang kailangan nyo gawin, kumuha ng objective. So kailangan namin kumuha ng tower ngayon. Kung gusto mo naman mag-improve ang rotation mo pati na rin ang map awareness, meron akong ginawang rotation guide na pwede mong panuurin. Kung mapapansin nyo rin, hindi kami naghihiwalay tatlo ni Rafael at saka ni Grak. Kapag nag-rotate kami, sama-sama. Hindi kami magka-party kasi solo game lang ako. Pero dahil nga nasa mythic na ako, kaya alam na nila kung ano yung mga dapat nilang gawin. Naulit lang ulit yung rotation namin. Pagkakuha ng buff, diretso sa crab. Gagawa rin ako ng guide tungkol sa mga jungle creeps, jungle respawn time, at lahat ng tungkol sa jungle. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Dito, dahil lamang na lamang nga kami, ibig sabihin pwede na namin silang pasukin. At pagkatapos ng isang team fight, kailangan ulit kumuha ng objective, kailangan nang basagin yung tower. Mapapansin nyo rin na malaki na yung lamang namin sa gold. At yung 11 kills ng team namin nanggaling sa aming tatlo. Pagkatapos namin bumasag, nag-respawn na rin yung turtle, so ibig sabihin pwede na namin kunin. Pero dapat mapatay muna namin sila para hindi sila makapag-contest. Kung mapapansin nyo rin, una kong binild kay Lunox yung concentrated energy para mas lalong lumakas yung magic lifesteal pati na rin yung HP niya para tumagal siya sa teamfight. Kung gusto mo rin malaman kung paano ang tamang pag-item build, meron akong ginawang item build guide part 1 tsaka part 2 na pwede mong panuorin. I-fast forward ko na rin sa mga boring na parts. Dito, mapapansin nyo na gagamitin ng Gusion yung ulti niya pantakas. At dahil nagamit niya na nga yung ulti niya, ibig sabihin madali ko na siyang mapapatay. Pinilit pa rin ng Kadya dito na hulihin kami kahit wala na yung Gusion. At dahil nga malaki yung lamang namin, imbis na kami yung mapatay, sila pa yung napatay namin. Tandaan nyo guys, kapag lamang yung kalaban, hanggat maaari iwasan nyo dapat ang teamfight. Hintayin nyo muna na makabawi kayo ng gold bago kayo pumalag sa kalaban.
Dito, sinusubukan na namin tapusin yung game. Gusto namin basagin na yung mid para matapos na. Pero dahil hindi pa namin kaya kasi masyado pang maaga yung laro, kailangan muna namin mag-farm pa. Dito, nagkamali na naman yung kalaban kasi nakipag-teamfight na naman sila sa labas ng base nila. Dapat kapag hindi kayo lamang, sa base lang kayo makipaglaban. Kung gusto mo naman malaman kung paano ang tamang pag-comeback, meron akong ginawang comeback gameplay na pwede mong panoorin. Kung nasa lower rank ka, hindi ko ina-advise na gawin nyo yung try lane mid kasi hindi agad susunod yung mga kakampi mo sa'yo. Pero kung sakaling nasa party kayo, 5 man, 3 man, o kaya duo kayo, mas maganda subukan nyo yung try lane mid. Napakalaking advantage kasi kung lamang na agad kayo sa simula pa lang. Tandaan mo lang na mas maganda kapag nag-try lane mid kayo, lamang kayo sa hero. Sana marami kang natutunan sa guide na ito. At dahil umabot ka sa dulo ng video, gusto ko yung mananalo sa giveaway ko, sila yung mga tinatapos talaga yung video. Para malaman ko na tinapos mo ang video, kailangan mong sagutin ang tanong ko. I-message mo ang sagot mo sa Master the Basic Facebook page kasama na ang screenshot kung saan mo na-share ang video. Ang tanong ko, ano ang mga dapat mong tandaan kapag gusto nyo mag-try lane mid? Ang may pinakamagandang sagot, siya ang mananalo sa ating giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.